Hello mga katropa, welcome back to my channel. This is Edmond Reyno, ang inyong tropang lakwachero. For this vlog guys, punta natin ang Asingan Agritourism Park, which is located at Asingan, Pangasinan. But before that, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, at paklik na rin po yung notification bell para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. So ano pa ba ginagawa niyo mga tropa? Arat na! So mga katropa, nakalimutan ko pala sabihin kanina, ang entrance fee po dito is 50 pesos per head. So yun nga po, please wear all face mask pa rin para po ma-maintain po natin yung minimum health standard. So mga katropa, tingnan pa natin kung anong meron sa Asingan Agritourism Park. So yung mga katropa, pag inabutan kayo ng gutom dito sa Asingan Agritourism Park, meron available pong canteen dito. May mga, fresh lumpia. Ayan. So may mga barbecue rin po dito. Meron ding sari-sari store. So, halimbawa, nakalimutan yung magdala ng pagkain, okay naman po kasi meron na pong mabibili dito. So, kain tayo.
So yung mga katropa, additional information, meron tayong available ng mga, anong tawag dito, cottage. Ayan, cottage ba yan? Kasi pag cottage sa beach, pero pareho na lang din yun. So, in other words, may mga pahingahan din dito. Free na rin po yun. Kung bawa, bibili kayo sa kantin, may mga dala kayong pagkain, pwede na kayong humanap ng mga pwesto dito. So, very very affordable po siya at napaka-peaceful po dito sa lugar. So, sa reality versus expectation, swak siya 100%. So, pasal pa tayo dito sa Asingan Agritourism Park. Let's go! So yung mga katropa, natapos din nating pamamasyal kahit umuulan. So before I say goodbye, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, at paklik na rin po yung notification bell para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. So maraming salamat po sa management po ng Asingan Agritourism Park. At of course, sa inyong lahat mga subscribers and viewers. So please subscribe na po para po ma-reach na po natin ang 1,000 subscribers. So yun nga po, Masantos, Yaagaw at Sikayon Amin. Bye!
Puntahan po natin ang mali. Ano yung sinabi ko kanina? Agritourism Park. So, hindi ko masabing dire-diretso. Before that, ang tawag dito, wala,